Welcome back guys sa ating AutoCAD tutorial, day 5 already. So thank you guys for checking in, and I have here several commands na pinrepare ko para sa inyo, like move, and then rotate, align, and then fillet, and chamfer. So guys, what are we waiting for? Let's get started. So first one guys, we have here the move command. So ang gagawin natin ay may ginawa akong sample dito. Itong maliit na box, ita-transfer lang natin doon sa taas, dito sa corner na to, dito sa point B. From point A to point B. So okay. So try natin. So guys, ang shortcut key ng ating move command ay letter M, okay? So let's command M and then press spacebar. So ayan guys, first sabihin niya select object. Ayan, select nyo lang ang object and then press enter. Ayan. And then click here sa point A. So, dapat medyo i-zoom nyo ng konti para ma-snap nyo yung endpoint or your intersection. So, ayan yung endpoint. Yun yung point A. Ayan. Dalhin natin siya dito sa point B. So, ayan, naka-ortho mode tayo kung mapapansin nyo. Ang kanyang movement ay vertical and horizontal lang. So, we must turn off the ortho mode. So, ano nga ba yun? F8. So, press F8. So ayan guys, makikita nyo na yung movement ng ating square na nagbago na. So let's transfer the square to the point B. So click lang natin dito sa point B. Ayan, make sure na nag-snap siya sa endpoint and then click. So ayan guys, kung mapapansin nyo, ito na yung ating ginawa. Ito na yung nandito sa sample. Okay? So, ganun lang siya kasimple guys, no? Pwede rin, so i-undo muna natin, Ctrl Z. Pwede rin kung select muna natin ang object and then saka pa lang tayo mag-command. Ayan. You can select the object first before making a command. Ayan. Okay guys, so select the object and then Command M for move and then click in the point A to point B. So just turn off the ortho mode and click here in the point B. Okay, so very simple guys. So kayang-kaya nyo na yan guys. Okay, so to the next one, we have here the rotate. Okay, the shortcut key for rotate is RO. So okay guys, so let's command RO and press spacebar. Ayan, so ang instruction dito sa ating example ay i-rotate natin siya ng 45 degrees. So, dito sa kabila naman, negative 45 degrees, and itong last one ay 90 degrees. So, gagawin natin, dahil dito sa sample niya ay kasamang nag-rotate yung line sa gitna, ayan, nag-rotate. So, i-select natin lahat na itong ating object, okay? So, dito guys, sa ating sample, just select the object. Ayan. And then, command RO for rotate. Ayan. And press spacebar. And then, ang sabi niya rito ay rotate at midpoint. So, hanapin natin yung midpoint. So, ayan guys. Kung hindi nyo malocate ang midpoint sa inyong computer, just press the shift key on your keyboard and then right click. And then, hanapin nyo dito yung midpoint. Ayan. And then, try to locate it sa ating square. So pag na-locate nyo na, just click. Ayan, kung mapapansin nyo, nagro-rotate na siya. Ayan, so ang tanong niya sa baba ay specify the rotation angle. So ano ba itong rotation angle? So ang sabi niya rito sa ating sample is 45 degrees. So just type 45 degrees. Yan, 45 diretso lang, and then press enter. So ayan guys, we are successful.
Ang pagkakamali lang pala, kung mapapansin nyo, na-rotate din pati yung text dito sa taas. Yung sa atin dito sa baba, hindi. So, undo. Let's repeat. Select the objects. Ayan. And then RO. Press enter. Locate the midpoint. Ayan. And then specify the angle. It's 45 degrees. Press enter. So, it's okay na, guys. So, to the next one, we must rotate the objects to negative 45 degrees. So, let's select the objects. Ayan, and then rotate. RO. And then specify the base point. Ito yon. And then rotate to negative 45. Ayan. So, hindi nyo na kailangang i-type yung degrees, guys. Automatic yan. Okay? Kasi ang tinanong niya dito, sa baba, rotation angle. So, you don't need to put the symbol of degrees. Okay? Just put negative 45 and then press enter. So, ayan guys. Parehong-pareho yan ang nasa taas. To the next one, rotate natin siya to 90 degrees. Okay? So, select objects and command RO for rotate. And then, try to locate the midpoint. And then, just type directly the 90, okay? And then press enter. So ayan guys, ganyan lang kasimple ang pag-rotate ng objects, okay? So to the next one, we have here the align command. So ano ba ang shortcut key? AL. Yan guys. So kung mapapansin nyo, AL. So ngayon guys, ang align command, kung mapapansin nyo dito sa sample, andito yung rectangle natin, yung box. Ililipat natin siya dito i-align natin siya dito along with segment CD. So, kung mapapansin nyo rito, andito na siya, naka-align siya dito. Yung kanyang point A ay nag-snap doon sa point C. Okay? Dito sa corner na C na to. Tapos yung kanyang corner B, nandito siya, hindi siya umabot sa D, sa corner D. Okay? So, yan ang kukopyahin natin sa ating unang exercise. Sa pangalawang exercise naman, yung point A naman, itong point A, dadalhin natin doon sa point D. Dito naman sa point D, ayan. Tapos yung point B, doon sa point C. Okay? I-flip lang natin yung box. Okay? Para medyo ma-familiar tayo kung ano yung mga movement pag nag-a-align ng object. Okay? So, let's select the objects. So, yung box, isama natin tong text A and B. Okay? So, and then, command align. So, ano ba yung shortcut key? It's AL. So, AL, and then, press spacebar. So, ayan guys. Ang tatanungin niya, specify the first source point. So, ang source point natin ay ito yung A. So, ito yung source point natin. So, sa sample na makikita natin dito, ang corner A ay nag-snap dito sa corner C. So, click first the corner A and then click the corner C. Okay? Ayan. And then, next one, click natin yung corner B dito naman sa corner D. Ayan. So, okay na. Pag na-select nyo na yung B to D, let's press spacebar. Ayan. Tatanungin kanya kung scale objects based on alignment points. So, kung makikita natin ang sample, yung corner B dito sa taas, hindi siya nakasnap doon sa corner D. So, hindi natin siya i-scale. So, let's just press no. So, ayan. And then, press enter or space bar. So, kung mapapansin nyo, pareho yan sa taas. Ayan o. Hindi siya umabot doon sa corner D. Okay? So, next one. Ito ang ating next exercise. I-flip naman natin yung box. Yung corner A, yun yung i-snap natin doon sa corner D. So, what we need to do is to select the objects.
Ayan. And then Command AL for align. And then click first the corner A kasi yun yung nag-snap dito sa corner D. So, siya dapat ang mauuna. Okay? So, corner A and then click the corner D. And then, ang tatanungin niya is specify the second source point. So, it would be corner B to corner C. Okay? So, pagkatapos na, sabi niya specify the third source point. So, wala na. Press enter or space bar. Ayan. Tatanungin kanya scale objects based on alignment points. So, hindi natin siya i-scale based on alignment points. Kasi kung mapapansin nyo rito sa taas, yung corner B ay hindi siya naka-snap doon sa corner C. Ang corner A lang to corner D. So, let's press no, select no, or click no. So, ayan guys, parehong-pareho yan. Kung mapapansin nyo, nag-flip yung ating rectangle, okay? So, ayan guys, I hope na nag-gets nyo. So, kung gusto mo namang i-align siya and then gusto mong naka-scale ang ating drawing, so, meron akong ginawa ditong align pa rin siya, kaya lang naka-scale ito. Naka-scale siya dito sa ating corner C and D. Ayan. Kung mapapansin nyo dito sa ating sample, yung ating box na may sukat na 35.53, ayan, naka-align na siya doon. Pareho na sila ng sukat ng segment CD. So, it will be 40.57. So, okay guys, na-gets nyo ba? So, kung i-double check natin tong box sa ating exercise, ayan, click here, dimension align. Click the first corner to the second corner. Ayan, 35.53 yan, okay? So, i-align natin yan dito sa ating segment, ayan. So, double check natin tong segment natin. Ayan, 40.57 yan, okay? So, dapat ang ating box ay magiging 40.57. So, just select the objects. Ayan, and then command align, AL, then press enter. So, kahit ano ang mauna ngayon guys, dahil gusto natin na ang scale niya ay maging katulad nitong segment CD. So, hindi na kailangan kahit alin man dito ang mauna, corner A or corner B. So, this time, unahin natin i-click yung corner B and then destination point dito sa corner D. So, next one, second source point, corner A to corner C. And then, pagtapos na, press enter or space bar. And then, tatanungin kanya scale objects based on alignment points. Yes, kasi gusto natin na maging katulad nito ang dimension 40.57. So, just select here yes. And then, it's already aligned na pati ang scale na kuha rin niya, na align siya dun sa scale ng ating destination points. Ayan. Okay guys, nagets po ba? So, to the next exercise. So, ang gagawin natin, i-align natin yung ating rectangle sa ilalim nitong segment CD. So, i-flip natin kung ano yung ginawa natin sa first exercise. So, ang gagawin natin, kung mapapansin natin sa sample, yung point B napunta dun sa point C. So, ito dapat ang ating pagtapat-tapatin. Okay, so select the objects and then command align, AL, press enter. So, select first the point B to point C. Ayan. And then, corner A to corner D. Okay. And then, press enter. And then, scale objects, yes. Just type Y or just click here, yes. Ayan. So, kung mapapansin nyo guys, pareho na ang ating rectangle na na-flip na siya. Okay? The same na siya nito. So, to double check the dimension, just click here the first corner to the other corner. It is 40.57. So, we are good to go. Okay guys, I hope you understand. So, we will proceed now to the next one. This is the fillet. Okay? The shortcut key is letter F.
only. Ayan. Okay guys, so makikita natin sa ating sample dito sa ating corner, it's very sharp corner. So gagawin natin, i-round natin ang ating corner using the fillet. Okay, so dito naman meron tayong dalawang lines na pinagtagpo na dapat nating pagtagpuin pala. Ayan, so hindi sila magkatagpo, pagtagpuin natin through using the command fillet. Okay, so dito tayo sa ating exercise. The first exercise, just command letter F for fillet and press enter or space bar, and then select the first object. Ayan, yan. Okay, radius, ito yung radius niya. Just click here, radius. Ano ba ang radius na given? The given is 10. So ang value nating ilalagay dito sa ating fillet radius is 10. So just type 10. Lumabas na dito guys. Makapasin nyo. Just press enter. Ayan. Select the second object. Ayan. Click natin tong pangalawang object. So ayan guys. Kung mapapansin nyo, naging round na yung ating corner. Okay? So next one, itong ating two lines na kailangan nating pagtagpuin. You know? So just command fillet F and then press enter. Ayan. Select object. Select lang natin to. Ayan. And then radius. Ano ba ang radius? So just click the radius. Ano ba radius natin? It would be 0. Okay. Ito yung ano natin dito, instruction. Okay. So just type 0 and then press enter or space bar. Ayan. And then select the second object. So ayan guys. Nag-close na ang ating two lines. Okay, nag-intersect na siya. Okay, so I hope guys you learned something new today, and please guys, please consider to like and share, and please subscribe na rin sa ating channel. And this way guys, matutulungan nyo rin akong mag-grow itong ating channel na ito. And see you guys to my next video tutorial. Thank you and bye bye.